Hello guys, welcome back sa aking channel. Maraming salamat po sa mga subscriber at sa mga silent viewers ko po. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Discarding Ilocano. Ang kakainin natin ngayon ay salad. At meron tayo ditong tinulang manok at repolyo. Ang iinumin natin ngayon ay Coke. So, meron tayo ditong rice dito sa likod. Kain po tayo. Ang unang subo sa mga subscriber, sa mga silent viewers. Kain po tayo.
Mhm. Mhm.